Si Trillanes, so, akalain nyo na Rines Bakan ni... Sino ba yun? Si Bungo. Mga kababayan. Ni res Bakan ni Bungo. Si dating Senador Trillanes, mga kababayan. Eh, sabi, Trillanes. Naku, si Trillanes, ganyan naman. Dati pa yan eh. Pati si Binoy, ha? Rines din. Tamad yang si Trillanes, sabi, mga kababayan. Sabi po ni Bungo na... May pinagmamalaking nagawang ano yun? Malasakit. Other than that, ano pa ba yung nagawa ni ano ni Bongo mga kababayan? Ayan, Bongo clap claps back at plunder rap kasi kinasuhan niya po siya ni dating senador Trillanes mga bossing. Trillanes tamad. Ayun, sabi ni Bongo na merong isa o nag-iisang malasakit na batas Senator Bongo Haslam, former Senator Antonio Trillanes de Port, for his alleged um, laziness in response to the plunder charges filed against him and former President Rodrigo Duterte. In an interview on One News, sa totoo lang, sabi ni Bongo, go call Trillanes an attack dog who filed the complaint against him and Duterte because the 2025 um, election ni um, are near. Ako ho hindi naniniwala mga kababayan na kaya pinailan ho ng kaso itong si Bungo dahil doon sa 2025 election. Unang-una ho mga bossing, mukhang sa 2025 eh wala namang laban itong si ano si Bungo po mga kababayan. No? Mukhang hindi papasok sa top 12 to dahil ang mamamayang Pilipino ay eh, sinisigaw ho. Kung sino man ang top 12 o mga Duterte boys o Duterte senators, hindi natin iboboto 'yan. Ito ang pahayag ni ano, Bongo. Tamad si Trillanes. Ah, senator, tamad daw po kayo, no? Yan ang totoong korupsyon. Bayad ka ng gobyerno noon, hindi ka naman nagtatrabaho ng maayos. Oh. In a complaint filed before the Department of Justice, Trillanes accused Duterte and Go of corruption no in connection with 6.6 billion worth of project won by CLTG Builders and Alprego Builders and supply from 2007 to 2018 yan po yung ipinal ni Trillanes Trillanes said that the two companies which are owned by Ghostfather and Desiderio and Hub Brother Alfredo respectively bagged the project despite the lack of proper Qualification. Aba, hindi daw qualify yung mga ano ninyo, yung mga tawag dito, kumpanya ninyo. Go said trillanes alleged backbacker should be unmasked. Ayan mga kababayan. E eh, tignan nga natin kung totoo ba yung sinisigaw o yung sinasabi nitong si Senator Bongo laban po kay Senator trillanes Dahil alam ko po mga kababayan, yung kay, iano nyo nga ako dyan? Sabihin nyo nga sa akin kung meron pang ibang na ipakita o meron pang ibang nagawa si Bongo except sa malasakit. Na yung iba, ewa ko, sabi nung iba, yung ibang opisina naman na malasakit, hindi naman bukas. So ngayon, pumunta ako dito at ang ating team, tinignan natin, totoo kaya yung sinasabi ni Bongo na tamad si Trillanes? Eto po mga kababayan, yung sa Senate. September 2015 pa lang po ito, mga bossing. So sabi ko, ah, kung etong mga to nakalista dito, Trillanes remain the most productive senators, e eh pumunta tayo o magpakita tayo nung mas updated ho, mga kababayan. Ayan, na, pinakita ko sa inyo sa Senate, eh mukhang damak damakmak na yung nagawa ni Trillanes kesa kay Bungo na nagsasabi na tamad. O eto, pang mabilisan at pang medyo mas maganda po mga kababayan. Oh. Ayan. Tamad daw. 2019. Accomplish report. Accomplishment report as senator 2007 to 2019. Bungo, makinig ka! <laughs> Hindi yung puro tarpaulin ka dyan. Ah, meron pa daw pala. Meron po. Paluga with egg. Bukod sa malasakit. Accomplishment report nung tinatawag niyang tamad, mga kababayan, as senator. Antonio Sanit Rillanes, rank first in number of national bill passed into law, 97, from 2007 to 2019. Compare mo doon sa nag-iisang malasakit ni Bongo at palugaw ni Bongo. rank first in number of national bills passed into law as principal author from 2010 to 2019 rank first in number of national bills passes into law as principal from 2010 to 2016 rank first in number of bills and resolution filed from 2010 to 2016 notable bill bills passed into law increase of subsistence allowance of uniform personal principal author and principal sponsor si Trillanes <laughs> New AFP Modernization Act principal author siya salary standardization law 3 Pag tinapos natin to mga kababayan baka umabot tayo ng 30 minutes dito Samantalang kapag ka ko yung malasakit center o yung mga malasakit ni Bongo. Wala pa hong 30 seconds tapos na. Oh. <laughs> yung mga tao na tumatawag. Ano po? Natamad kay dating Senador Trillanes. Magna Carta of the Poor. Principal sponsor anti-bullying law. Archipelagic baseline law. Gun control act. Immediate release of retirement retirement benefits of government employees principal and uh, principal author siya and principal sponsor Marina Law nako po Cheaper medicine expanded senior citizen act expanded Pag-IBIG fund coverage Philippine identification system Ano na nangyari Kaso ang naging bana to, ang naging rest back po doon sa kaso na isinampa ni Antonio Trillanes kay Bungo, mga kababayan, eh ito, tamad, tawa, tawaging tamad ng kulang naman pala ang ebidensya. Basta siguro, sinisip ni Bungo na, eh ito naman, basta sinabi ko, ang DDS nakapanig sa akin. Kahit hindi pa kumpleto, kahit, hindi pa nila, ala, um, kahit wala akong ebidensya, eh maniniwala naman sa akin yan eh. Ganun ho siguro ang iniisip ni Bungo, mga kababayan. Ito pa, medical assistance program, 1,600. Ah hindi, 168,378 patients assisted. Scholarship program sa CHED, 38,750 students. Scholarship program ng TESDA, 1,895 students. Tamad pa si Trillanes nito ah. I discuss naman natin yung malasakit ni Bongo. Ayun po. Mal malasakit. Okay. At yung um, paluga with egg, mga kababayan. Tapos na po. Mga bossing. Ano? Sa so ngayon, eh since naman nasampahan na kayo, iintay na lang namin kung ano yung magiging reaction nyo diyan. Kung ano yung magiging sagot nyo dyan. Siyempre, sa pre, uh, preliminary investigation po o sa preliminary na pag-attend sa hearing, preliminary hearing, mga kababayan, for sure yan, hindi naman pupunta yan sila bongo eh. Kasi, uh, pwede pa po na hindi sila pumunta doon. Pero sa second at third, tingnan natin, baka doon na mag-umpisang magsitaguan na po ito na hindi na po umattend sa mga hearing, mga kababayan. Ano? Baka hindi na umaten sa mga hearing. Eh, dahan-dahan kasi sa pagsasalita ng tamad. Eh, kayo eh, wala lang kayong ma back eh, sasabihin nyo na kahit hindi totoo. Ayan po lumalabas po yung mga ginawa ni Trillanes. Gemma Grais, pang 76 like po ako, Boss Mark. Salamat po, ma'am. DJ John, first, um, first squad forever. Tamad pa si Trillanes niya na. Eh ano tawag kay Duterte? no Elisa la Lakayanga, shoutout po sa inyo.